I give you my heart. Hello, hello, hello! Magandang buhay sa aking mga ka-maestra dyan at ka-GraciaNa. Welcome back to my channel. So, ngayong araw na to ay edidemo ko po sa inyo on how to convert a PowerPoint into a video. So, maaari lamang panoorin ang aking video na ito hanggang sa dulo. So, kung bago lang po kayo sa aking channel, please don't forget to like my video, subscribe, and click the notification bell to notify new videos. So, ito na nga mga ka-GraciaNa at sa aking mga ka-maestra dyan, i-demo ko na po sa inyo on how to convert a PowerPoint into a video. So, maaaring sundin lamang po ang aking mga step-by-step na demo. So, dito tayo sa PowerPoint. Ito po yung ginawa kong PowerPoint for the linking verbs. So, bago pa lamang po ito at hindi ko pa nai-upload sa aking YouTube channel. So, abangan po ninyo at panoorin. So, ito po yung ginawa ko. So, ito ay hanggang slide 14. So, linking verbs with sentences. Linking verbs. Linking verbs. Okay, so, pwede po natin itong lagyan ng animation. So, click natin ito, yung animation, transition, animation. So, for example, this one, click, then add animation. O, maghahanap lang po tayo dyan kung ano yung gusto natin. So, pipiliin natin yung bounce. Okay, bounce. Then, click linking verbs. Another one for the animation. So, add animation. Bounce again. And with sentences. So, okay. So, pwede po natin i-preview ito. So, preview natin kung ano yung resulta niya. Okay. Yan. Second one. And the third one. Okay. So, paano nga ba i-convert itong PowerPoint na to into a video? So, click lang natin po yung file. Okay, nakikita po natin dyan ang info, yung info at yung new, open, save as, print, share, and export. So, dito po tayo mag-click sa export. Okay, click export. So, kapag na-click na yan, nakikita nyo na yung create PDF or XPS document. So, pwede po natin gawin siyang PDF. And create a video, package, presentation for the CD. Pwede po for the CD. Create handouts, and change the file type. Pwede po natin palitan yung file type. So, for now, we have to click or select create a video. So, create a video, then scroll down lang po tayo. Then, create a video. Then, save natin dito sa ating folder or save natin sa videos. So, here. At hintayin po lamang ito. At hintayin po lang natin para nakikita po ninyo yung creating video. So, ito po ay hihintayin po lamang natin para mag-create siya ng video from PowerPoint into a video. So, napakadali lamang po mga ka-GraciaNa at sa aking mga ka-maestra. So, mabilis po lamang gawin ito. So, hintayin natin hanggang sa matapos. So guys, medyo matagal-tagal pa. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Ayan mga ka-GraciaNa at ka-maestra ko. So, na-save na po yung video. So, pumunta lang po tayo sa ating file name kanina sa my videos, okay? So,
pupunta na po tayo sa file name natin kanina kung saan sinave natin po sa videos. Okay, titingnan natin kung nandun ba talaga ang kinreate nating video from the PowerPoint. Okay, so titingnan natin. Okay, so nakikita nyo na itong linking verbs. Okay, so yan na po ang ating created video. So, linking verbs. So, dapat po yung item type nito or the item type dapat po ay naka-MP4 file. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig at patuloy na sumuporta sa aking channel. God bless everyone!